Oh. Meron ka rin pong ano, pangkabuhayan package. Kabangan kamukamuhan na dyan. Oh. Alagaan nyo na lang. Nag-aalaga kayo. Hello guys, welcome back to my channel. Andito ako ngayon sa Barangay Bulao, Balite, Camarines Sur, kung saan ay apektado rin ng bagyong si Rolly. Guys, makita mo sa akin likuran na may nagibang bahay. Siguro ko na video si Bukan. Bakit ko galing? Kung sana ay tios man dito sa Barangay Bulao, Balite. Ito. Hulog ka.
sila. Opo. Opo. Mahagad mang panira. Kumain ng panira si Makmang. Buwa. Pangutong kahon. Ayo, amerindal kita. Amerindal. Sisi kay ba mo dahil? Ay, si kay Pito. Ay, pabilis mo. Nanoy, salamat. Please. Oh, meron ng panira. Inihaw. Hindi ako. Dahil na kumakadalo Eh, ko ka na eh. Huli nga. Guys, ito yung ano, may, Basta raos na nga eh. Raos pa. nagiba to. Hindi. Nagiba to guys, inayos lang nila. Kaya, ito. Sinadya natin tong lugar na to, si Pito. Kailan ito mo kay Harale? Tanaga pa. Ano yung panira? Kamuti gahoy. Bibigyan ko kayo ng ano, pangsap na. Ius na maray dino. Ius na maray. Kamuti ka nga tigsak na Oo. ko. Pangkabuhayan package. Salamat sa Nanoy. Nakulang salamat. Kabangan Meron ka rin pong ano, kabangan pangkabuhayan package. Kabangan man po. Kabangan kamukha-mukhang na Diyos. Ang bagay ni Kuya. Di ba bilib? Oh. Alagaan nyo na lang. Nag-aalaga kayo ng itik. Eh. Ay. Ito ko bahog ka na eh. Ay, kakan. Tagay sa. Oh, pangkabuhayan yan. Kumbaga, pag inalagaan mo siya ng ano, dadami siya. Oh, magpakabait ka dyan. Ano nito ko bahog? Kahit ano, basta may palangoy-langoy lang kayo. Ayun. Sige po, kami ano, hindi na makapasok sa inyo. Oo, pwede nga ho. Ang kamusta kami. Salamat sa mga Dapat. maraming sa inyo. Pag-ibig ang siyang pumukaw sa ating puso at kaluluwa, at siyang nagdulot sa ating buhay, liwanag sa dilim at pag-asa. Pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi kailan pa man. Sa puso't diwa, tayo'y isa lamang, kahit na tayo ay magkawalan. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Sikapin sa ating pagtungo, ipamalitan sa buong mundo, pag-ibig ng Diyos na siyang sumakop sa bawat pusong uhaw sa pagsuyo. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo na